ka dito. Gunggang ka maringan ni Papam. Sige, mama. Ang peso ka din nga ni Papa kat hanga makaturog no saan nga uminom ti gin? Isumat ti kunana. Ay, baliktad nga rin kanya ka, mama. Kapisi ka, makaturog ka na tao, hanggang uminom gin? Saan, mama? Nangarad. Saan ka makainom ti gin numat maturog ka? Anak ka ng boom. Eh, mama. Ah, Anya ka din nga talaga't awag na ti kasting nga kanayin nga tutudo. Panagtutudo, ano panagtutudo? parang tutudo ka. Isu mo lang akat katawan, dagdag ka ti classmates ko. Apay. Kaya ti amukad panagtutudok, tayo sumati mangmangag kuno ko aking papa. Mangag ka. Kaya nung nangag kumandirabi nga nagpiksa tudo, kunanakin ka, panagtutudok manan bagat. Gunggongin ka sukatan. Kinanyata sang kasirip ito short mo. Kita ka lang ti Junjun ko, mama, no di makalan. Apay. Kaya nangag ko di istorya nila kay Celes, idi na minsan, mama, nga adda ka no tinapan ng tong projay po unti balete, kat di makal di subsub na. Kasi di na minsan, adda ka no ng kugtar. Kaya di makal ka no ti saka na. Yung connection na nga dito, Junjun mo. Kaya di mala dumakal ang mama, kat itay pa nga napag-inis buwan. Mama, Ah. tas lahan mo nga nagpaguni ni Papa kin kay Tirimwar. Api, agap apa kay manay? Wow. Api mo, mama. Kasi mo kita dumagkadagkat nga babae nga makipit-picture kanya na. Basol lumad lang mama. Napay ko ma. Kasi siyempre, nag-asawa kayo tinapigsat sex appeal na. Mama, Ah. gusto tinangig ko ako ng Papa nga. Kas lalaksit ti kulay ti bibingkam. Kagasa mo talaga diluto ti bibingka. Api, or nininang ka sa bali, mama. Apay mo. Kat nangin ko di may nininang dito, na era ng awang ka. Nagsalita naging Papa Jessila. Kung na ni Papa kat nagimas ti bibingkam mare, kulay pink. Ne, daka mo tong gunggong ko naman nagbuya kay sinikinipong ka na. Babawi kun mama, nagadumad nga kondisyon na. Kakaiso na nga kaya nang-update kayo? Uri pa mama, nagadumad a bawal. Sakbay ka mang sumrek, ibaga na. Bawal nga gamak ti ima na, bawal nga prusak, bawal nga kalabayag, bawal nga agkak, bawal nga nakupag. Abus tayo sula randak ijay, iparit na pay. Anak ka ng boom. Mama, Ah. mabalinyak sumurot agrali. Ah, anong agrali? Basta yung kamay kano agrali, dabayad na DJ mama. Basta ipukaw ko kano, nigitikit kung mapasamak ti gobyerno. Anya tipo ka mo nga rad? Kiti, bakit to mama? Ibaba, presyo ng gin. Ibaba, presyo ng gin. Mama, Ah. ikanakman 500 para project ni. Nagdakil mo ta 500 ano nga project? 300 lang tangaro din, mama. Ano nga project? Sige, 100 lang mama. Anya nga project kung nakdi kay ikan? Para goose project, mama. Ano nga good project? Ala na, mama, ikan na kun nakababayin mo't no siya klat yawan ang bag na. Ibagatan to, pulutan at abulutan. Anak ka ng boom. Nakagbasan, mama. Ayun, mama, malagit ko. Ano? Nakaalak yung 100 di kalman. Opo, very good. Ano nga subject? Math, science? Saan nga subject, mama? Nakaalak yung 100, yung wallet ni Papa di kalman. Isu, igata ko, gin ka ni chichir niya, dirabi eh. Hoy, gunggong! Mama, Apay tugtog na ang nagtaaso! kit di dangar kit sumrek, di kulungan da, mama. Apay tugtog raan! Kay sumamangit ko kada kay kin Papa no kwa. Mangangig na! Kit nangit ko man ti parbangonan, kunam kin Papa. Tupra am lakay tapos sumrek kunam. Anak ka ng boom.